So, hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. So, for today's video ay mag-unboxing tayo ng mystery box. Yes, guys, mystery box. Bali, isang box lang naman siya. Dahil kapos tayo sa budget, eto muna yung binili ko. Yun. Mystery box from LAZADA. Ayan, guys. So, isa lang siya. Ayan. Medyo, ewan ko kung anong laman nito. Amounting 389 pesos. And tingnan natin kung nanalo ba talaga tayo ng pera, guys. Kasi kung bibili ka ng mystery box sa Lazada is merong 30,000 pesos na mapapanalunan. Ayan. And ayun, and something na siguro kung ano-ano pa yun, bago ko umpisahan to. Ayan, kasi bali, isa lang kasi talaga yung binili ko. Mystery box, lucky winning box, vlogger choice, beat winning box, summer edition with chance to win brand new phones, cash, and gadgets. Yun siya. Bale, ano siya, declared value is 299. Bale, tapos ang binayaran ko is 389 pesos. So, ayun guys, sana nanalo tayo, no? Bale, matagal na ko na kasi itong nabili. Kailan ko pa to binili? Basta, ewan ko, nakalimutan ko na kung kailan. No, order date, November 2 pa to. November 2. And, yun, print date siya is November 3. And, di ko alam kung, kasi hindi naman kasi ang naka-receive nito, yung mga pinsan ko sa bahay. So, yun. And bago ko nga pala umpisahan to, shout out muna kay Sis Arellano Vlogs. Iiwan ko dito. Pwede nyo siyang i-subscribe, guys. And yun. And si Naughty Nasty Boy. Eto. Please subscribe nyo sila kung ayan, mga friendly po yan sila. And yun, mag-umpisa na tayo, guys. Kasi baka medyo magtatagal tayo dahil iisang box lang naman yung i-open natin. And yun, kukuha lang ako ng pangbukas natin dahil ito ay naka-tape. So, ayan, may ruler. Kahit ruler, pwede naman itong buksan. Ano kaya to? Kasi ang tagal-tagal ko na talaga itong gustong i-buksan. Eh, sabi ko, i-vlog ko na lang siya. Kasi, para naman, ewan ko. Basta. Mahirap siyang i-open. Tamad po akong lumabas, pumunta sa kusina, ballpen na lang. Mas madali din naman to, pang-open. Yan na, yan na. Oh my god. Wait lang, check natin kung anong laman nito. Shit, na-excite ako. Ano kaya yung napanalunan natin, guys? Wala lang, na-excite lang kasi ako sa ano nila. Kasi sabi 30,000 daw yung mapapanalunan mo. And syempre may gadgets pa. Eh, yan ang laman niya. Ewan natin. Ewan ko lang. Let's check. Guys, bukas na siya. Kayo ang unang makakakita niyan. Kayo ang unang makakakita. Sige.
Hindi ko muna siya titingnan. Wait. Ito na. Kayo unang titingin, guys. Kayo ang unang titingin dito. Anong nakita nyo? Shit. So, yan na. Una, tingnan natin kung ano yung, kung ilang peraso kaya to. Ilang peraso kaya to. So, ayan. Check natin. Oh. Ano to? Ano to? Oh, wow. Samsung Galaxy S8 and S8 earphone tuned by AKG, guys. Ito na yan. Check natin. Oh. Wala. Oops. Nanginginig ako, guys. My God. Wala. Maganda. Maganda siya. Sana naging wireless na lang, no? Oh my God. Ooh. Pwede. Ganda ga. Right. Tsaka. Siyempre, itatry ko, diba? Right and left. Nahuhulog siya pag ganito. Ayan. Hala. Pwede. Worth it yung pera natin, guys. So, next. First, nabunot. Next, guys. Next. So, next natin is ilan ba to? Oh! Ano ba? Oh, masaya na ako dito. May monopod na ako. Hala. Oh my God. Oh my God. May monopod na ako. Monopod. Shit, guys. Oh, ayan. May pang-vlog na talaga ako. Pwede na to sa labas. Pwede na to pang vlog, guys. Kaya lang medyo malayo. Pero, na liliitan din siya, naiiksiyan. Kaya pwedeng ganyan. Pwede ganyan. O, diba, guys? Perfect! Magagamit ko to talaga. Tapos, ayan, mayroon siyang saksakan. And, kung magka-capture ka ng picture, ayan, meron. Diba, ang galing? Wow! Mayroon na akong monopod. I love it. Oh, may nakita ako. Ano kaya yun? Pera kaya to? Oh my God, let's see. Hi guys, last na. Oh, charger na Huawei. Ano siya? Travel charger na Huawei. Tatlo lang. So, wait. Let me check. Original kaya to? Ba't ganun? Parang fade. Parang fade na siya. Tsaka parang gamit na. Madumi. Madumi siya. Madumi. Medyo madumi, guys. Ayan, oh. Oh, parang gamit na siya. Tingnan nyo, guys. Meron siyang, ayan, oh. May mga parang bumagsak na ganon. Ayan. Parang mga bumagsak, diba? Parang bumagsak na siya. Dahil may mga parang bingot-bingot. Okay lang. Tapos ayan, may kasama siyang cord. So,
Ayan lang guys. Wala na. Oh, empty box na siya. So, ayan guys. 3 yung nakuha natin. Hindi tayo nanalo ng 30,000 pesos. Sad. Naiyak ako. Ayun. Nadagdagan lang ako ng charger. Hindi ko alam kung gagana siya. Medyo magaan. And selfie stick, monopod, and headset. Kung baka meron pa. Wala na talaga guys. Oh my god. So yun na lang. Magkano kaya ang halaga nito? 100? Tapos 100 pesos. Tapos ito ay 100 pesos din. So 300 lahat kasi yung price niya is 200 na, kano ba? 299 pesos. Meron din kasi akong nakikita sa LAZADA na 75 pesos lang yung mga yung mga mystery box nila. Hindi ko lang din naman sana kumuha pala ako ng mas marami. Pero iyon na guys, and thank you so much for watching, and hope you like this video and give me as a thumbs up, and please subscribe to my YouTube channel, and please comment down below. And ayan na guys, thank you so much, and God bless po, and Happy New Year. Bye bye. Ever since the day that you